Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Rohel. Taong 1999, Santa Cruz, Manila. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagtatrabaho si Rohel sa isang parlor. Tubong Maynila talaga siya, kaya namay hindi siya gaanong naniniwala sa mga kwentong probinsya. Bagaman may mga naririnig siyang usapin ukol sa mga aswang at iba pang mga nilalang, tinuturing niya yung kwento lamang. Para kay Rohel, ang pinaka nakakatakot sa mundong ito ay ang mga katulad niyang tao na merong halang na kaluluwa. Mabait naman itong si Rohel, palasimba, may respeto sa kapwa at nakikipaglaban ng patas. Ni minsan sa kanyang trabaho, wala pa siyang ginulangan o niloko. Dahil sa ganoon niyang pag-uugali, kung kaya't tumagal siya sa parlor. Isa siyang tagagupit ng buhok doon na halos pinagpapagupitan ng karamihan sa kanyang mga kakilala. Isang araw, habang nagtatrabaho siya, may napapansin siyang pabalik-balik sa pwesto nila. Akala niya may kailangan ito sa kanya, kaya naman ang ginawa niya, nilabas niya yon para tingnan. Subalit pagsilay niya sa labas ng kanyang ginugupitan, nasipat niya ang isa ring barbero na nagtatrabaho sa unang bahagi ng kanilang pwesto. Pagtitigan nilang dalawa, ramdam na ramdam ni Rohel ang kakaibang presensya nitong ipinapakita sa kanya. Maliban sa napakaseryoso nitong pagmumuka, may mga pagkakataon ding nasisipat niya yon na bumubuka ang bunganga. Makalipas lamang ang ilang minuto, umalis na ito na para bang wala man lang nangyari. Sa pagkawala nito sa kanyang paningin, dali-dali naman niyang binalikan ang kanyang ginugupitan habang mahinahong humihingi doon ng pasensya. Lumipas ang araw na yon. Doon na unti-unting napapansin ni Rohel ang pabalik-balik ng lalaki sa kanilang pwesto. Ipinagbigay alam na din niya yon sa kanyang amo, subalit ayaw nitong makialam sa kung ano man ang kanilang hidwaan. Bagaman naguguluhan na si Rohel sa mga nangyayari, pinili niya pa ring ipagpatuloy ang kanyang trabaho. Subalit lingid sa kanyang kaalaman na ang pagdaan pala ng lalaking yon sa kanilang pwesto ay magdadala pala ng karansang kailanman ay hinding-hindi niya malilimutan. Sa pagsapit ng araw ng Biyernes, habang naghihintay ng parokyano itong si Rohel, nasipat niya ang lalaking yon na pumasok sa pinto ng binabantayan niyang parlor. Paglapit nito sa kanya, seryoso naman yung nagwika sa kanya ng, "Gupitan mo nga ako, Rohel. Katulad sana ng gupit mo." Matapos nitong makapagwika, agad naman yung umupo habang nananatiling walang imik. Dahil sa sinabi nito, tila ba hindi niya maiwasang magulat sa kadahilan ng papaanong magpapagupit sa kanya ang isang barbero na di hamak na mas matagalang karanasan sa ganoong larangan. Dahil sa pangamba ni Rohel noon na baka hindi nito magustuhan ang gupit na gagawin niya, kaya na may lahat ng kanyang galaw kalkulado. Naging maingat din siya sa pagputol ng buhok upang hindi masira ang naiisip niyang likha. Makalipas lamang ang ilang minuto, natapos na nga ang kanyang paggupit sa barberong yon. Pagtayo nito, agad naman itong iniabot ang bayad at dali-daling umalis. Kahit isang salita, wala yung binitawan sa kanya na para bang meron yung pinagmamadali ang puntahan. Naiintindihan naman yun ni Rohel kahit papaano, gawa ng wala din namang bantay ang parlor nito. Sa paglipas pa ng mga araw, naging maayos naman ang lahat. Kahit papaano, naging panatag na din ang isipan niya, gawa ng hindi ito bumibisita sa parlor nila. Akala niya magpapatuloy na ang ganoong kaganapan, pero sa pagdating ng araw ng Setyembre, meron siyang isang parokyanong naging suki.
Isang beses sa 2 linggo ay bumibisita yon sa parlor para magpagupit. Hindi naman niya inisipan ng kung ano-ano ang parokyanong yon dahil napakamasiyahin nito. Palagi din sila noong nag-uusap na para bang matagal na silang magkakilala. Minsan binibigyan din siya nito ng masasarap na pagkain na siya namang labis niyang ipinagpasalamat. Ang buong akala ni Rohel noon, magkaibigan na sila ng parokyanong yon, subalit dumating ang isang gabi na sipat niya yung kasakasama ng barberong nasa unahang bahagi ng kanilang pwesto. Panay ang pagtatawanan ng mga ito na para bang meron yung mga nakakatawang usapan. Dahil sa pangyayaring yon, naglakas loob namang lumapit si Rohel sa dalawa para makipag-usap. Kahit medyo napapaisip na siya, mahinahon naman niya yung kinumpronta na nagsasabi ng, "Oh, akala ko malayo rito ang bahay mo." "Ikaw hindi ka nagsasabi. Tumatambay ka rin pala dito minsan." Nang marinig ito ng kanyang parokyano, agad naman siya nitong inakbayan habang ipinapakilala sa kanya ang barberong kausap nito. Kahit aminado siyang kilala niya ang lalaking yon, pinili niyang makinig sa bawat katagang inilalahad ng lalaki. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman na magpinsan pala ang dalawa. Inilahad din ng kanyang parokyano na kahit magpinsan silang buo, pinipili pa rin itong magpagupit sa kanya para naman kahit papaano makatulong yon sa pamumuhay niya. Dagdag pa nito, ginagawa niya lamang ang bagay na yon alinsunod sa pabor ng kanyang pinsan. Matapos itong marinig ni Rohel, doon niya tuluyang naunawaan na hindi pala siya kinaiinggitan ng kakilala niyang barbero. Sa puntong yon, animoy naglaho sa kanyang isip ang pagsisisi at pagkahiya dahil sa mga bagay na ilang ulit na niyang iniisip sa barberong yon. Maya-maya pa, matapos ang pag-uusap nila, agad din namang nagpaalam si Rohel na uuwi na. Magmula noong araw na yon, naging magaan na ang kanyang loob sa barberong ilang ulit na niyang pinag-isipan ng masama. Habang tumatagal siya sa ganoong trabaho, napapalapit na rin siya dito. Hindi na siya nag-aalangang tumungo sa parlor nito kapag pumapatak ang kanilang pananghalian at ang oras ng pamamahinga. Lumipas pa ang 1 buwan, halos kapatid na ang turing niya sa dalawa. Lahat ng ibinibigay nito sa kanya, tinatanggap niya ng walang pagdadalawang isip. Kahit may mga pagkakataong binibigyan siya nito ng hindi kaaya-ayang pagkain, sinusubukan niya pa rin yung tikman. Animoy dahil sa kanilang pagkakaibigan, naging sunod-sunuran na itong si Rohel sa nais ng dalawa. Ang buong akala niya kasi na kapag magiging mabuti siya sa mga ito, ganon din ang ipapakita nito sa kanya. Ngunit ang hindi niya alam, unti-unti na pala siyang pinaglalaruan ng dalawang nilalang. Isang gabi, nagising na lamang itong si Rohel nang makaramdam ito ng animoy bagay na gumagalaw sa loob ng kanyang katawan. Kapag hinahawakan niya ito, lumulubog yun papailalim ng kanyang tiyan. Dahil sa hindi naman ito nagbibigay sa kanya ng kakaibang pakiramdam, kung kaya't inakala niyang dahil lamang yun sa kanyang mga kinain noong umaga. Kinaumagahan, medyo masama na ang pakiramdam niya. Maging pag-inom ng tubig, hindi niya noon magawa dahil sa nararamdaman niyang lamig. Sa kabila ng lahat ng kaganapang yon, inakala pa rin ni Rohel na dahil lang ito sa pagod na nakuha niya sa trabaho. Upang mapanatag na ang kanyang sarili kahit papaano, ninais na lamang niyang magpareseta ng gamot para sa sakit ng tiyan at ulo. Matapos niya itong gawin, agad naman siyang bumalik sa kanyang trabaho. Hindi pa man siya nakakapagbukas noon ng parlor, nasipat niya ang kanyang suking parokyano na kanina pang naghihintay. Pagsilay sa kanya nito, dahan-dahan naman yung ngumisi, sabay wika ng,
Nahuli ka yata, Rohel. Ikaw talaga oh. Kanina pa ako naghihintay eh. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tanging pagngiti lang naman ang kanyang nagawa habang sumasagot ng, "Pasensya ka na, hindi kasi gaanong maganda ang pakiramdam ko eh." Matapos niyang makapagsalita, bahagya na naman siyang natigilan nang muli niyang maramdaman ang kanyang tiyan na unti-unting kumikirot. Bumibilis na din ang paggalaw ng kakaibang bagay sa kanyang tiyan na siya namang pinilit niyang ikubli sa harapan ng kanyang suki. Nang mabuksan na ni Rohel ang parlor, agad naman niyang inumpisahan ang paggugupit. Noong una, medyo nababahala na siya dahil sa bawat pagsalita ng kanyang parokyano, mas lalo pang kumikirot at nag-iiba ang pakiramdam ng kanyang tiyan. Ilang beses na din niya yung pinahiran ng langis at iba pang pangpahid na nabili niya, subalit hindi yun sapat para mapigilan nito ang sakit na kanyang nararamdaman. Sa pag-alis ng kanyang suki, bigla namang nagtaka itong si Rohel nang maramdaman niyang muling kumalma ang kakaibang bagay na nasa loob ng kanyang sistema. Marami noong sumasagi sa isip niya pero malakas ang kutob niya na maaaring merong kinalaman ng taong yon sa mga bagay na kanyang nararanasan. Dahil sa wala naman siyang malapitang albularyo sa kanilang lugar, kung kaya't pinili niyang magpakonsulta sa doktor. Tiwala si Rohel sa kakayahan ng mga profesional, gawa ng yun lamang ang mga bagay na pinaniniwalaan niyang makakapagpagaling sa kanyang karamdaman. Lahat ng nireseta nito sa kanya ay hindi niya pinag-alangang bilhin para sa mabilis niyang paggaling. Pero lumipas lamang ang ilang araw na pag-inom niya ng gamot, mas lalo pang lumubha ang kanyang nararamdaman. Dumating na din noon sa puntong hindi na siya nakakatayo sa kanyang higaan dahil pakiramdam niya napakabigat ng kanyang tiyan. Sa tuwing tumataas ang tubig sa dagat, lumulobo ito hanggang sa hindi na niya masilayan ang kanyang talampakan. Halos ganon at ganon ang naranasan noon ni Rohel na siyang naging sanhi upang malubog na sila sa utang. Yung mga magulang niya at mga kadugo ng kanyang asawa nagbigay na ng tulong pinansyal sa kanila, ngunit hindi pa rin ito sapat. Sinubukan din niyang papuntahan ang bahay ng magpinsan, ngunit ayon sa kanilang inutusan, wala na silang nadatnan sa bahay ng mga ito. Habang tumatagal ang pananatili ni Rohel sa kanilang bahay, tila ba mas lalong tumitindi ang kanyang nararamdamang kakaiba sa katawan. Bihira na din siyang kumain ng mga nilulutong pagkain ng kanyang asawa dahil pakiramdam niya hindi yon kayang tanggapin ng kanyang sikmura. Upang magkalama ng kanyang tiyan, sapilitan siya nitong pinainom ng tubig at pinakain ng tinapay. Naging madalas na din ang pagbisita ng kanyang mga kadugo sa bahay nila upang tingnan ang karamdaman niya. Lumipas pa noon ang ilang buwan, nagpasya na ang kanyang mga kadugo na maghanap ng albularyo. Hindi na nila ninais pang ipagkatiwala si Rohel sa doktor, gawa ng nasisiguro nilang paniguradong mamamatay ito. Naniniwala ang mga magulang ni Rohel, hindi pangkaraniwang karamdaman ang kanyang nararanasan. Dahil sa nagkataong taga-probinsya ang mga magulang ng asawa niya, kung kaya't napilitan itong lumuwas para sunduin ang kakilala nitong albularyo. Inabot din ng 5 araw bago makabalik ang mga ito, na siya namang 5 araw ding impyerno para kay Rohel. Bukod kasi sa madalas na ang pananakit ng kanyang tiyan, tila ba marami na din siyang nararamdamang bagay na halos umaabot na sa kanyang dibdib. Nagiging pahirapan na din ang pagtulog niya tuwing gabi dahil sa mga tinig na kanyang naririnig. Bago dumating ang albularyo sa kanilang tahanan, merong naganap na pangyayari na halos buong buhay niyang itinago sa kanyang pamilya. Noong gabi kasi bago dumating ang mga magulang ng kanyang asawa, may bumisita sa kanyang kakaibang nilalang
na halos hindi niya mawari kung tao ba o demonyo. Dahil sa pagiging mangmang ni Rohel pagdating sa lihim na karunungan, kaya na may hindi niya alam kung ano ang pinagkaiba ng mga aswang at engkanto. Ayon sa kanya, na habang natutulog siya noong gabi, nakarinig siya ng napakalakas na pagaspas ng hangin sa labas ng bahay nila na sinasabayan ng pag-angil ng kung anong hayop. Noong una, inakala niyang paniki lamang ito, subalit nang kumarit na ang kuko nito sa dingding ng kanilang tahanan, doon niya napagtanto na hindi yun ordinaryong nilalang. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagramdam, animoy dahan-dahan na siyang binabalutan ng kaba sa katawan. Sinubukan niya din noong sumigaw pero bigo siyang makuha ang atensyon ng kanyang asawa. Makalipas lamang ang ilang minuto, ayan na, dahan-dahan ang bumubukas ang bintana ng bahay nila. Yung pag-aangil na naririnig niya, mas lalong lumalakas. May mga malalalim din siyang paghinga na naririnig na halos ikabaliw na ng kanyang isip. Maya-maya pa, pagtungaw ng napakaitim na muka sa bintana ng bahay nila, halos agad namang nanigas ang buong katawan niya. Nang masipat niyang namumula ang mata ng nilalang na yon, pakiramdam niya mababaliw na siya. Yung puso niya napakabilis na ng pagtibok. Tipong mahinang kalampag lang ng nilalang na yon, aatakihin na siya sa puso. Bagaman ayaw na niyang pagmasdan ng nilalang na yon, bigo niya pa rin itong magawa dahil sa inaalala niya ang kanyang pamilya. Pakiramdam kasi noon ni Rohel na kapag malingat lamang siya ng ilang minuto, paniguradong may mamamatay sa anak niya. Ang buong akala niya kasi, ang mga anak niya ang pakay ng nilalang na yon. Subalit sa pagbaba nito sa bintana ng kanilang bahay, dahan-dahan naman yung kumapang sa dingding patungo sa silid na kanyang kinaroroonan. Pagbaba nito, doon niya nasilayan ang kabuuang itsura ng nilalang na siya namang labis niyang ikinagulat. Hindi siya nagkamali. Ang nilalang na kanyang nasilayan noong gabi ay ang nag-iisa niyang suki. Kahit napakaitim ng pagmumukha nito at maraming balahibo, nasisiguro niyang ang nilalang na yon at ang pinsan ng barberong nagpapagupit sa kanya ay iisa. Matapos niya itong malaman, nagpumilit naman siyang bumalikwas sa kanyang kinahihigaan. Subalit bago pa man siya noon bumagsak sa kanilang sahig, nagawa na siyang mahawakan ng nilalang sa balikat. Kinaladkad siya nito patungong bintana na para bang meron yung balak na siya ay dukutin. Maya-maya pa, nang masipat ni Rohel ang walis tingting na nakahiga sa gilid ng bahay nila, mabilis na niya yung kinuha at inihampas sa katawan ng nilalang. Paulit-ulit niya yung ginawa hanggang sa dumating ang puntong hindi na maatim ng nilalang na yon ang kanyang ginagawang kapangahasan. Sa pagkuha nito ng walis tingting niyang hawak, dali-dali naman yung itinapo ng nilalang patungo sa loob ng kanyang silid. Makalipas lamang ang ilang minuto, sa hindi inaasahang kaganapan, bigla naman siyang binitawan ng nilalang at kasabay nito ang mabilisan nitong paggapang papalabas ng kanilang bahay. Sa isang iglap, naglaho ito na parang bula na siya namang naging palaisipan para kay Rohel. Upang hindi na malaman ng kanyang pamilya ang mga nangyari, minabuti naman niyang gumapang pabalik sa kanyang silid sa kabila ng karamdamang kanyang iniinda. Nang makabalik na siya sa higaan niya, doon niya nasipat ang walis tingting na nakatayong pabaliktad. Hindi naman niya yun gaanong binigyan ng pansin, gawa ng wala naman siyang kaide-ideya sa mga pamahiin ng mga matatandang naninirahan sa probinsya. Kinaumagahan, pagdating ng albularyo sa kanila, ito na mismo ang nagkumpirma na bukod sa kinulam siya, meron ding nangangaswang sa kanya. Nasisiguro din ng matanda, nakapasok na yun sa bahay nila dahil sa dami ng marka nitong naiwan sa paligid.
Sa pagpapatuloy ng pagsasalita nito, doon nalaman ni Rohel na ang kulam na pinapasok sa kanyang sistema ay sa pamamagitan ng pagkain. Nang maisakatuparan na yon ng may alam sa aral, pinasok nito ang mga gamit nito sa pangungulam sa isang garapon at ipinaanod sa dagat. Yon ang nagsisilbing ikalawang sumpa sa kanya upang hindi nila matukoy kung ano ang eksaktong karamdaman niya. Maaaring hindi rin inaasahan ng may alam sa pangungulam ang pagdating ng isang dalubhasang albularyo sa kanilang tahanan, kung kaya't kahit papaano naging kampante ito. Matapos nitong makapagbigay ng kanyang kuro-kuro, agad naman itong ginamot si Rohel. Una nitong ginawa, hinilot siya nito ng hinilot upang maibalik ang kanyang mga kalamnan na nagpapahirap sa kanyang katawan dahil sa kawalan niya ng ehersisyo. Ilang beses din siya nitong pinainom ng langis na merong iba't ibang uri ng halaman na ayon sa albularyo, isang mabisang gamot para mabaliktad ang sumpa ng dagat na nakapaloob sa kanyang sistema. Ayon pa sa matanda, maaari ding tumagal ang gamutan nilang dalawa dahil sa tindi ng pinsalang kanyang natamo. Makalipas lamang ang ilang oras na panggagamot, bahagya naman itong pinagpahinga si Rohel para naman kahit papaano magawa nitong mabawi ang kanyang lakas. Sa pagramdam ni Rohel sa kanyang katawan, doon niya unti-unting nararamdaman ang paggaan ng kanyang kalagayan. Hindi na siya katulad ng dati na animoy araw-araw merong pinapasang bagay sa kanyang sistema. Sa pagsapit ng gabi noong araw na yon, tinawag ng albularyo ang mangkukulam na nagpapahirap sa kanya. Upang maisakatuparan nito, inabisuhan ng matanda si Rohel na isipin kung sino ang taong maaaring nagbigay sa kanya ng karamdamang yon. Walang pagdadalawang isip, inisip niya ang barberong pinsan ng kanyang suki. Gawa ng malakas ang kutob niya na maaaring yon ang nangulam sa kanya. Pagpasok ng mukha nito sa kanyang isip, bigla na lamang nandilim ang kanyang paningin sa paligid. Pagbalik ng kanyang wisyo sa kanyang katawan, nadatnan niya ang kanyang sariling nakaratay sa gitnang parte ng kanilang sala. Marami din siyang nararamdamang asin sa bibig niya na ayon sa albularyo, isa yung sumpa upang hindi basta-bastang makatakas ang kaluluwang pinasapi nito. Dagdag pa nito na napaslang na niya ang mangkukulam na halos ilang buwan siyang pinaglaruan. Matapos siyang marinig ni Rohel, doon niya tuluyang nakumpirma na ang barberong pinsan ng suki niya ang tunay na may kagagawa ng kanyang karamdaman. Bagaman mahirap yung tanggapin dahil sa kanilang pinagsamahan, wala siyang magagawa sapagkat mismo ang albularyo na ang nagkumpirma kung sino talaga ang may sala ng pagkakaroon niya ng sakit. Dagdag pa nito, wala yung kapangyarihang magpapasok ng kaluluwa sa kanyang katawan kung wala yung kaugnayan sa kanyang karamdaman. Lumipas pa ang mga araw, dahan-dahan nang nakakabawi itong si Rohel. Nang medyo nakakapaglakad na siya, doon niya napag-alaman ng tungkol sa biglaang pagpanaw ng barberong pinsan ng kanyang suki. Ayon sa mga saksi, napansin nila ang tinutuluyang bahay nito na ilang araw nang hindi bumubukas. Nang makaamoy sila doon ng kakaibang baho, nagpasya na silang pabuksan yun sa barangay. Pagpasok nila sa loob, doon nila nasipat ang bangkay nitong inuuod na habang nakaupo sa upuang ditumba-tumba. Dagdag pa ng saksi, naging palaisipan sa kanila ang pagkamatay nito gawa ng walang makitang dahilan ng mga doktor na tumingin sa bangkay ng barbero. Hindi rin nila mapatunayang pinatay ang taong yon dahil hindi naman ito nagtamo ng mga pinsala sa katawan. Matapos itong malaman ni Rohel, pinili niyang harapin ang pinsan nito. Subalit kahit saang lupalop man niya yung hanapin sa kanilang barangay, hindi niya yon nagawa pang matagpuan. Animoy, naglaho na lamang yon na parang bula
matapos mamatay ang pinsan nitong barbero. Kahit marami pa sanang itatanong doon si Rohel, minabuti na lamang niyang kalimutan ang lahat. Kahit papaano, natutuwa din naman siya gawa ng nadugtungan ng albularyo ang buhay niya. Naniniwala kasi si Rohel na kung hindi dahil sa tulong nito, maaaring patay na siya. Sa paglipas pa ng mga taon, naging barbero pa rin siya sa kanilang barangay. Yun nga lang, ang pagiging barbero niya, parati niya nang hinahaluan ng pag-iingat at hindi basta-bastang pagtitiwala sa kapwa. Kung kani-kaninong suki na din niya na ikwento ang tungkol sa karanasan niya. Ngunit dahil nasa Maynila nga siya at karamihan sa mga taong nakatira doon ay hindi naniniwala sa mga ganitong kwento. Kaya naman nabansagan na lamang itong isang kwentong barbero. Okay. Opinion ko sa kwento. Sorry medyo natatawa ako kasi nabansag ang kwentong barbero. Hindi naman natin masisisi yung mga tao, di ba? Kasi, naluluha ako. Kasi alam ko meron tayo ditong, di ba? Kwento ng karpentero. Tapos may nabanggit ako dun sa tungkol ng kwentong barbero. Sorry talaga. Tawa ako ng tawa ngayon. Alam ko horror talaga tong natin itong topic natin, itong content natin, horror para manakot. Pero sorry, sadyang natatawa lang ako sa kwentong barbero na title. Tapos alam niyo naman, lahat tayo, halos karamihan sa inyo nakatira sa Maynila. Syempre, talagang hindi kayo maniniwala rito. Isipin niyo na lang, meron kayong suking barbero, nagpapagupit kayo. Kinukwentuhan kayo sa tungkol sa mga aswang-aswang. 'Di ba? Kalamihan nga sa mga Gen Z o millennial, hindi na talaga naniniwala. Isipin niyo na lang na, sus, kwentong barbero lang, di ba? Kaya siguro nabansagan na ganito yung kwento ni Rohel. Pero yun lang, ang napansin ko lang dito sa kwento ni Rohel, paano nalalaman ni Rohel na tumataas yung dagat? Di ba meron dun sa parang first part na pag tumataas daw yung dagat, lumalaki yung tiyan niya. Which is, totoo naman yun. May ganong klase ng kulam. Ang pinagtataka ko lang, paano nalaman ni Rohel na tumataas yung dagat? Maynila siya tapos Santa Cruz, medyo malayo yun sa dagat Siguro, nadagdag na lang ni Rohel yun para sa kwento niya na to. Kasi nga, kulam Kasi pag sinabing kulam, may iba't ibang klase yan. Yung kanya, pinadaan sa kain. So, normal talagang nangyayari yun na lumulobo yun tiyan. Minsan pa nga kapag sobrang high tide, yun ang bibiktima ng mga mangkukulam, pumuputok yun tiyan. Ending, namamatay yun. Swerte lang nito ni Rohel kasi hindi siya natsyempo sa ganong klase ng kulam. Kasi kung nagkataon, patay siya ron. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, kwentong barbero, comment nyo na lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.